Ito si Peter, isang software engineer, at ang kanyang asawa, si Lisa, na isang shoe designer, sa kanyang fashion show. Ang mag-asawa ay kasal sa loob ng 25 taon, kasama ang isang may sapat na gulang na anak na babae, si Abigail. Pagkatapos ng palabas, ipinakilala ni Lisa ang kanyang asawang si Peter sa ilan sa kanyang mga katrabaho. Pagkatapos ay nagbook si Peter ng isang mesa, at si Lisa, ang kanyang asawa, ay sumama sa kanya pinag-uusapan nila ang disenyo ng kanyang sapatos, na pinupuri ito ni Peter, ngunit gusto ni Lisa ng mas mahusay. Tinanong ni Lisa si Peter kung naisipan niyang makipagrelasyon sa iba't ibang babae. Sumagot si Peter na hindi ito sumagi sa kanyang isipan, at pinili niya si Lisa, iyon lang ang gusto niya. Ipinagpatuloy niya ang kanyang mga pangako, ngunit pumasok si Lisa, sinabing ito ay dahil hindi nakatagpo si Peter ng taong mahal niya. Dagdag pa niya, mahal niya si Peter, kaya naman kasama niya ito. Pagbalik sa bahay, noong nagsasaya sila, binanggit ni Lisa na may kailangan siyang sabihin kay Peter. Susunod naming makikita ang kanyang pag-alis para sa isa sa kanyang mga business trip sa Milan kasama ang Gianni Ampersand Gianni Company. Binigyan ni Abigail ang kanyang ama, si Peter, ng mensaheng iniwan ni Lisa sa isang sapatos para sa kanya. Nang gabing yon, sa opisina ni Lisa sa bahay, nakahanap si Peter ng isang nakarecord na mensahe mula sa isang taong nagsasabi kay Lisa kung gaano niya ito nami-miss. Ang kanyang hinala ay nakumpirma ng isang lihim na folder ng pag-ibig sa laptop ni Lisa, isang larawan ni Ralph na nanliligaw sa kanya, at isang love letter sa kanyang mail na mula kay Ralph. Napagtanto ni Peter na si Ralph ay isang itim na lalaki na ipinakilala sa kanya ni Lisa sa fashion show. Hinarap ni Peter ang itim na lalaki, si Ralph, sa kanyang opisina na lumikha ng isang eksena. Sa kasamaang palad, hindi si Ralph. Kinumpirma ng kanyang sekretarya na may iba na. Ang kanyang anak na babae, si Abigail, ay nakaramdam ng hiya at pagkadismaya sa kanyang ama dahil sa pag-aakalang may relasyon ang kanyang ina, ang kanyang asawa. Ngunit determinado si Peter na linawin ang issue. Pumunta siya sa opisina at ang kanyang hindi matatag na kalooban ay nakakaapekto sa lahat. Ipinatawag ni Peter ang security officer, si Joyce, at ibinigay sa kanya ang email address ng nasabing Ralph para matrace at matuntun siya nito. Gusto ni Peter ang kanyang lokasyon at lahat ng bagay tungkol kay Ralph, sinasabing gusto niya itong makilala ng personal. Nang araw na yon ay nanatili si Pedro nang huli sa trabaho. Abala ang security officer sa paghahanap ng lokasyon habang tinanong niya ang kanyang assistant kung saan kukuha ng baril. Sa wakas, nagawa ni Peter na makrak ang password sa folder ng pag-ibig ng nagkataon at nakita niya ang totoong Ralph at Lisa sa kama, nag-enjoy sa kanilang sarili. Bilang karagdagan sa ilang iba pang mga larawan ng kanilang magkasama. Ipinadala din ng security expert kay Peter ang address sa parehong sandali. Naglakbay si Peter sa Milan, hinanap ang apartment ni Ralph, at sinundan siya. Palihim niyang sinusundan si Ralph, umaasang makikilala niya si Lisa, ang asawa ni Peter, ngunit pumasok si Ralph sa isang chess game center, at nagsimulang maglaro ng mag-isa. Kinabukasan, nakarating muna si Peter sa chess game center, at naakit si Ralph ng magandang taktika. Ang dalawang ginoo ay nagkakaroon ng maraming pag-uusap, at natapos na sinabi ni Ralph kay Peter kung paano niya nakilala ang kanyang kasintahang si Lisa, na asawa ni Peter, sa Ingles idinagdag niya na ang mahabang sapatos na burol ang nakatawag ng kanyang pansin. Tinanong ni Peter kung gaano katagal, at sinabi ni Ralph na labindalawang taon na ang nakalipas mula nang makilala niya si Lisa. Sa lahat ng ito, sinubukan ni Abigail na kontakin ang kanyang ama, si Peter, ngunit hindi niya ito pinansin. Pinuntahan niya ang kanyang tatay kasama ang kanyang asawa, at nakitang wala itong laman, ngunit natuklasan niya ang mensahe ni Ralph kay Lisa. Pagkatapos ng araw na yon, naging matalik na magkaibigan ang mga lalaki, at habang naglalaro sila ng chess, inosenteng sinabi ni Ralph kay Peter ang lahat ng gusto niyang malaman. Sinabi ni Ralph na huling nakilala niya si Lisa, ay siyam na buwan na ang nakakaraan, at naghihingalo siyang makilala siya. Kinabukasan sa chess, tinawagan ni Lisa si Ralph at tumakbo palabas para makakuha ng malinaw na pagtanggap. Sumunod si Peter na posibleng mahuli sila, ngunit si Abigail at ang kanyang asawa na nagpapatunay kung ang kanyang ina ay tunay na may manliligaw. Kinabukasan sa Chess, si Ralph ay sinabihan ni Peter na tumawag si Lisa, ngunit wala na siyang masabi at nagmamadaling lumabas, sinabing oras na. Habang sinusubukang sundan siya ni Peter, nakasalubong niya si Abigail, ang kanyang anak, na pumunta sa Milano upang hanapin siya. Inamin niya na siya ang tumawag kay Ralph gamit ang telepono ni Lisa. Habang ipinapakita ni Peter sa kanyang anak ang lahat ng matalik na mensahe at larawan, umiiyak si Abigail na sinasabing hayaan na lang ito ng kanyang ama. Pumasok si Peter sa apartment ni Ralph, na nasa napakasamang kondisyon, tulad ng isang silid ng maintenance man ng gusali. Nagulat si Peter kung paano mahuhulog si Lisa sa isang manuloko habang nagmamadali siyang umalis doon. Pinayuhan siya ng kanyang anak na babae na kalimutan ang lahat at si Lisa ay nawala ng tuluyan. Pero hindi niya ginagawa yon. Ngayon, ginamit ni Peter ang email ni Lisa para magpadala ng mensahe kay Ralph na nagsasabing dapat niya itong makilala sa kanilang karaniwang hotel. Tuwang-tuwa si Ralph, na siyam na buwan nang walang balita kay Lisa, at gusto siyang bigyan ng malaking sorpresa, ngunit bilang isang janitor, wala siyang pera. Inanyayahan niya si Peter sa isang magandang apartment, na sinasabing kanya ito, ngunit alam ni Peter ang katotohanan. Binigyan pa niya si Ralph ng pera para sa date niya. Si Ralph ay sinalubong ng pagkabigo nang malaman niyang ang kadate niya ay si Peter, at hindi si Lisa. Pagkatapos ay isiniwalat ni Peter ang katotohanan, si Lisa ay kanyang asawa, at sila ay kasal sa nakalipas na 27 taon. Habang siyam na taon nang nakikita ng kanyang asawang si Lisa si Ralph, nalaman namin na patay na si Lisa sa cancer. Tumanggi siya sa maagang operasyon na maaaring magligtas sa kanya. Nalaman ng kanyang asawang si Peter, ang kalagayan ng kanyang asawa ng ito ay lumala. At pagkatapos ng kanyang kamatayan ay nalaman ni Peter, mula sa telepono at laptop ni Lisa, na siya ay nagkakaroon ng relasyon.